Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Ako nga po pala si Andres at nais kong ibahagi sa inyong programa ang aking nakakatakot na karanasan noong ako po ay bata pa. Nangyari po ito taong 1987 sa Camarines Norte sa probinsya ng Kabikulan. Noong araw ay isa akong suwail na anak. Mahilig sa barkada at palaging nasa galaan. Bata pa lang ay natuto na akong magsugal, uminom ng alak at manigarilyo. Lahat na halos ng bisyo po ay natutunan ko, Kuya Bari, kaya naman labis-labis ang sakit ng ulo na naibibigay ko po sa nanay ko. Alam ko namang masama ang aking ginagawa, pero doon kasi ako nag-i-enjoy. Doon ako masaya sa ganoong klase ng pamumuhay. Palagi ko na lamang napapaiyak ang nanay ko, lalong-lalo na kapag sinisingil na ito ng aking mga pinagkakautangang tindahan. Mga utang iyon mula sa pakikipagbulastugan ko sa aking mga kabarkada. Nangungutang kasi ako ng mga alak at sigarilyo at ito'y ibinibigay ko ng libre sa kanila. Kuya Bari, ang aking ina ay isa lamang labandera at tanging siya lamang ang bumubuhay sa aming tatlong magkakapatid. Na-stroke po kasi ang aking ama. Ako ang panganay po sa amin. Ngunit imbes na tumulong ako sa kanya sa paghahanap buhay, di sana mahihirapan si nanay sa mga responsibilidad, ay ang paglalakwatsa pa ang palagi kong inaatupag noon. Araw ng Biyernes, buwan ng Mayo taong 1987, nang bigla akong ayain ni Paeng at Agaton sa kaibigan daw nilang si Gary na taga Labu, Camarines Norte. Ayon sa kanila ay piyesta daw sa bayang iyon. Kwento pa nga nila, tuwing pista daw, bumabaha doon ang alak at talagang galante sa handa daw ang mga tao doon. Marami din daw magagandang dalaga dahil likas sa mga dalagang Bicolana ang magaganda. Tulad ng nakasanayan, hindi na naman ako nagpaalam sa aking ina. Sanay na kasi siya sa ganoon na bigla-bigla na lamang akong mawawala at hindi na umuuwi. Hinahayaan na lamang niya ako kasi. Sabi nga niya ay matigas talaga ang bungo ko. Ngunit ganun pa man, kahit galit po siya at palagi akong binubungangaan, ay palagi niyang sinasabi sa akin na maski saan daw ako makarating dahil sa pagiging gala ko, ay wag na wag ko raw kalilimutang umuwi ng buo. Hindi nagtagal, sumakay kami ng dalawang motor. Palibhasa ay may kaunting kaya ang dalawa kong kaibigan, ay may sarili na silang mga motorsiklo. Umangkas po ako kay Agaton. Napakasaya namin sa naging biyahe po namin. Kwentuhan, sigawan, trip-trip kung ano ang magustuhang gawin. Medyo malayo-layo din po ang lugar ng Gary na sinasabi nila. Kaya parang joyride ang nangyari. Walang takot si Agaton sa pagmamaneho niya. Wala siyang takot sa pakikipagkarera sa mga truck. Ang hindi namin alam ay nagagalit na pala sa amin ang driver ng truck na nasa aming likuran. Marahil nayayabangan sa amin ito. Naririnig na namin ang malalakas at sunod-sunod na pagbusina ng kanyang sasakyan. Dahil nainis na rin si Agaton ay bigla niyang inihinto sa tabi ang kanyang motorsiklo at sinenyasan ng masama ang driver. Hindi nagtagal, tumigil din ito sa tabi, ngunit di siya lumabas sa kanyang sasakyan. Bumaba ng motorsiklo ang dalawa kong kaibigan at pinagsisipa ang truck. Sandali lang, bakit ba napaka-agresibo niyo naman? Maari naman nating daanin ito sa mabuting usapan, saad ng driver. At dahil sa narinig ay mas lalong nadagdagan ang kayabangan ng aking mga kasama dahil naisip nila na tumiklop na sa kanila ang kanilang kalaban.
Mga iho, saan ba ang tungo nyo? Kaya lang naman ako bumubusina ay para ibilin sa inyo na mag-ingat sa kalsadang ito kasi mukhang hindi kayo taga rito. Tsaka alam nyo ba, dyan sa bandang unahan, bawal ang mabibilis ang takbo ng sasakyan dahil yung lugar na yan madalas na may naaaksidente dahil makitid at madulas. Dagdag pang salita ng driver. Sinabi nilang sa Labo kami pupunta. Ngunit pagkaraan ng ilang sandali ay biglang sinabi ng driver sa amin na mali na ang rutang dinadaanan namin. Namangha naman kaming tatlo sa sinabi niyang iyon. Tulad ko ay unang pagkakataon din naman ng dalawa na makapunta sa lugar nila Gary kaya hindi rin nila alam kung tama pa ba o hindi na yung daang aming tinatahak. Kumalma naman ang dalawa kong kaibigan at pagkatapos nun nagsalita muli ang driver. May alam nga pala akong shortcut para madaanan ninyo. Kung babalik pa kasi kayo baka mas lalo kayong maligaw. Yung daang ituturo ko sa inyo ay diretso lang at wala nang liku-liko. Matutumbok na nun ang baryong tinutukoy ninyo. Nagpasalamat naman ako sa driver at tinahak na nga namin ang daang sinasabi nito na shortcut. Tol, sigurado ba kayo doon sa daan? Tanong ko kay Agaton habang ang atensyon nito ay nasa unahan ng minamaneho nitong motor. Bakit naman pare? Kinakabahan ka ba? Sagot naman sa akin ni Agaton. Tol, nakakatakot naman kasi ang dinadaanan nating kalsada. Tingnan mo halos kalahating oras na tayong nagmamaneho. Wala pa ako nakikitang mga bahay. Balik na lang kaya tayo. Narinig kong natawa si Agaton. Sinenyasan nito ang asama naming si Paeng at huminto ulit sila sa isang tabi. Pare, paano ba yan? Lumuluwag na yata ang tali nitong kasama natin Anya kay Paeng. Pare, bakit? Ano ba nangyayari sa kanya? Tanong naman ni Paeng kay Agaton. Halos magkasabay silang nagtawa ng Kuya Bari nang mapansin nila ang kakaibang takot at pangamba sa aking hitsura. Halos papagabi na rin noon Kuya Bari dahil sa paglubog ng araw. Walang poste, walang mga kabahayan, tanging baku-bakong kalsada lamang na nasa gilid ay mayayabong na talahib at mga puno ang nakahilera. Muli nilang pinaandar ang kanilang mga motorsiklo. Habang lumalayo kami ay mas lalong nadadagdagan pa ang daga sa aking dibdib. Malakas ang tibok ng aking puso at para talaga akong nalulunod. Nakahinga lamang ako ng maluwag nang madaanan na namin ang mga punong may nakasabit na mga banderitas. May mga poste na rin ng ilaw. May mga nakikita na rin kaming mga tao na abalang-abala sa paglilinis at pagdedekorasyon ng mga sinalawag na dahon ng niyog. At ang bakura na iyon ay nagmukha ng may kasalan na magaganap dahil sa napili nilang disenyo. Tumigil po kami doon at ipinagtanong kung saan nga ang bahay nila Gary. Hindi naman nagtagal, itinuro kami ng isang matanda sa isang sementadong bahay na may magagandang halaman sa paligid. Sa bakuran nito ay maraming naggagandahang mga babae ang abalang-abala naman sa paghihiwa ng mga rekado nila sa kanilang lulutuing handa. May mga nakikita rin akong mga kalalakihan na nagbubuhat ng mga mahahabang mesa papunta sa malawak na bakuran ng bahay na iyon. Sumasama din sa hangin yung amoy ng mga nilulutong pagkain nang mapadaan kami sa mga nagluluto. Napakaluwang ng bakurang iyon at naisip kong di naman pala basta-basta ang garing ito nakakilala ng aking mga kaibigan. Mukhang mayaman sila at hindi lang basta mayaman. Sa tingin ko nga Kuya Bari, iyon ang pinakamayaman sa lugar nila. Sa may bandang gilid, napansin ko ring may ilan ng kalalakihan ang nagsisimula ng mag-inuman.
Huminto kami sa may harapan ng isang malaking pintuan ng bahay at doon inantay ang paglabas ni Gary. Ngunit imbis na si Gary ang lumabas ay isang magandang ginang at naroroon at nakipag-usap ito sa amin. Nakangiti nito nang kami ay kanyang hinarap. Tinanong namin si Gary sa kanya, ngunit ayon dito ay inutusan lamang daw niya ang kanyang anak at babalik din ito kaagad. Hindi pa man kami sigurado kung iyon nga talaga ang bahay nila Gary, ngunit tumuloy na kami sa loob nang kami ay ayain ng ginang. Para naman kasing inaasahan na nila ang aming pagdating. Pinatuloy kami sa isang silid at sinabing magpahinga na raw muna kami doon at doon na lang daw namin antayin ang aming kaibigan. At tulad po ng inaasahan ay maluwag at napakaganda ng silid na iyon na pinagdalhan po sa amin. Tol, ba't di nyo naman sinabi sa akin na ganito pala kayaman ang kakilala ninyo? Abay, grabe ang ganda ng bahay nila. Saka mukhang sosyalin ha. Parang nahihiya tuloy ako eh. Sabi ko sa kanila. Ngunit imbis na sumagot ay narinig kong napabuntong hininga ang dalawa. Sa kauna-unahang pagkakataon po ay napansin ko ang kakaibang anyo sa dalawa kong kaibigan na sina Agaton at Paeng. Karaniwan kasi masigla sila. Si Agaton, kadalasang malakas mang alaska at madaldal. Samantalang si Paeng naman ay siyang joker na may pagkamayabang. Ngunit para silang nalilito. Tahimik lamang sila at mistulang naguguluhan. Ramdam ko ang matindi nilang kaba at pangamba. Ang kanilang mga labi kasi ay parehas na nakabuka at parang may gustong sabihin, pero walang lakas ng loob na ibulaslas ang laman ng kanilang isipan. Nang mahimasmasan ay inayos na namin ang aming mga gamit. Sumilip ako sa bintana at tanaw na tanaw mula roon ang ilan sa mga taong abalang-abala sa paghahanda. Kumaway sa amin ang ginang na noon ay naglilibot sa may mga nagluluto. Napansin niya kasi kaming nakatanaw ni Agaton at sumenyas ito na ang kamay ay bahagyang isinusubo sa kanyang bibig. Alam na namin ang ibig sabihin nun. Inaaya niya kaming kumain. Tumango na lamang kaming dalawa ni Agaton. Pare, nagugutom na ako. Tara na sa baba. Humingi tayo ng makakain doon. Suwestyon ko sa kanila. Agad namang sumang-ayon si Agaton. Ngunit si Paeng ay hindi. Napagod kasi ito umano sa pagmamaneho kaya matutulog na lamang daw siya at wala siyang ganang kumain. Paglabas po namin, inalok na agad nila kami ng makakain. Abalang-abala ang ginang sa ginagawa niya sa pag-aayos ng kakanin sa isang mahabang lamesa. Inililipat niya ito sa isang malaking bilao. Napakasarap ng hitsura nun at talaga namang nakakatakam ang bango ng anis na inilagay niya roon. Tinanong niya kami kung gusto daw ba namin ng kakanin. At dahil nga Kuya Bari sa gutom ay hindi ko na nagawa pang tumanggi. Agad naman siyang kumuha ng dahon ng saging at naglagay doon ng ilang hiwa ng kakanin at inabutan kaming pareho ni Agaton. Pagkatapos po nun, inutusan niya ang isang tauhan niya na ikuha kami ng plato at pagkain sa kusina. Kuya Bari, napakasarap talaga ng kakanin na iyon. Malinamnam at napakatamis. Maya-maya ay nakarinig ako ng sitsit at nang tignan ko ay si Agaton ito. Itinuturo ng kanyang nguso ang isang lamesang may nakahilirang mga alak. Dahil nga sa katakawan sa nakalalasing na inumin ay nilapitan namin iyon at tumikim kaagad ng mga alak na nakahanda. Wala namang umawat sa akin kaya naman ipinagpatuloy namin ang pagtikim. Masasarap din ang mga alak, Kuya Bari,
at tiyak sa saktong kapistahan ay ipinangako namin ni Agaton na magpapakalasing kami sa gabing iyon. Maya-maya'y nakarinig kami ng isang malakas na tunog na mula sa isang humintong malaking sasakyan. Agad kaming napatingin sa harapan at nakita namin ang isang malaking truck. Bumaba doon ang isang pamilyar na lalaki. Napagtanto namin na siya yung matandang lalaki na nakausap namin at muntik nang maging kaaway sa kalsada. Siya yung lalaki na nagturo sa amin sa lugar na iyon. Nakita kong sinalubong iyon ng ginang at inabot ang bitbit nitong mga supot na parang pasalubong. Tol, ano ba yung itsura ng Gary? Sa palagay mo ba darating talaga iyon at magpapakita sa atin? Tanong ko dito. Di ba sinabi naman ng ginang na inutusan lang saglit at babalik din naman kaagad? Sagot niya sa akin. Maya-maya'y lumapit na sa amin ang inutusang katulong. May bitbit itong pinggan na may nag-uumapaw na kanin at ulam. Sinabi niyang kumain na kami habang mainit-init pa ang pagkain. Nasabik talaga ako at natakam dahil pawang masasarap ang ibinigay sa amin ng tauhan ng ginang. Susubo na lang sana ako pero bigla po akong natigilan nang makita kong nakatunghay sa amin ni Agaton ang paningin ng halos lahat ng tao sa handaan. O mga iho, kain lang kayo ng kain ha. Mamaya ay may gaganaping palabas dito. Manood kayo. Bahagya pa akong nagulat nang marinig kong bigla ang pagsasalita ng ginang mula sa aking likuran. At dahil sa tindi ng gutom ay talagang tinira namin yung pagkain. Nang matapos po kaming kumain, naupo kami sa isang upuan na naroroon sa sinasabi nilang bulwagan ng paggaganapan ng isang palabas. Manood daw kami at wag daw palalampasin ang pagkakataong iyon upang makapanood ng isang kakaiba at magandang palabas na sa minsan lang daw namin makikita sa tanang buhay namin. Lumipas ang isang oras. Wala pa rin si Gary. Hindi pa rin ito nagpapakita sa amin. Tol, bakit kaya wala pa si Gary no? Nagtatakang tanong ko kay Agaton. Oo nga pre, di ko rin alam eh. Di kaya sinundo tayo sa bayan nun tulad ng sabi niya nung nakaraang pag-uusap namin? Wika naman niya sa akin. Naku tol, baka nga ano. Kawawa naman yun kung naghihintay pa rin hanggang ngayon dun. Di man lang niya alam ng nangyayari na una tayong nakarating sa kanilang baryo. Habang nag-uusap kami ni Agaton, sa dulo ng aking paningin ay napansin kong nakatitig sa amin ang ginang. Nang makita niyang nilingon ko siya ay isang kakaiba at nakakatakot na ngiti ang kanyang pinakawalan. Muntik pa nga akong matumba sa aking kinauupuan Kuya Bari nang makarinig kami ng isang malakas na pagtunog ng tambol. Tapos biglang nagsigawan sa galak ang mga tao at may pumapalakwak pa. Hudyat na magsisimula na ang programa. Nakita kong lumabas na rin pala si Paeng at kinuha ang isang upuan patabi sa amin. Tahimik lamang siyang naupo roon at pamaya-maya ay tinatanong sa amin kung dumating na daw ba si Gary. Halos sabay kaming umiling naman ni Agaton. Agad namang sumimangot at nangunot ang kanyang noo at ibinulong sa amin na parang may kakaiba sa lugar na iyon, lalo't di pa nagpapakita sa amin ang kanilang kakilala. Natigil lang kami sa aming pagbubulong-bulungan nang marinig naming biglang tumahimik ang kapaligiran. Nakakabingi ang biglang katahimikan. Huminto ang lahat sa kanilang mga ginagawa, pati mga nagluluto, nagiinuman. Lahat ay tumayo ng tuwid. Kaya naman siniko ko ang dalawa
at itinuro ng aking labi ang ginagawa ng mga taong naroroon. Napatayo na rin kami at ginaya namin sila. Maya-maya ay may naglatag ng nagbabagang uling na halos 1 metro ang haba doon sa gitna ng bulwagang iyon. Noong matapos ay muling tumunog ang tambol at sa saliw nito ay halos iisa ang naging pagkilos at pamamaraan ng paglakad ng mga taong may suot na korona sa ulo. Mga lalaki po iyon at nakasunod sa kanila ang mga babaeng nakahawak naman ng mga palaspas. Lumakad sila sa baga na di man lang nasasaktan ang kanilang mga talampakan. Sumasayaw sila at pamaya-mayang hinahakbangan at tinatapakang muli ang mga baga. Talaga pong kakaiba ang palabas na iyon at nakakahanga. Unang beses kong makapanood ng ganoong klase ng pagtatanghal. Parang may halong salamangka. Mahusay sila maging sa pagsasayaw. Maya-maya'y naramdaman kong tila napupuno na ang aking pantog. Kaya naman nagpaalam ako sa 2 kong kasama na maghahanap muna ako ng maiihian. Tumango naman sila. Paglakad ko ay lumapit lamang ako sa isang puno at doon ko isinagawa ang tawag ng kalikasan. Noong matapos ako ay napansin kong nasa may kusina ang ginang na inakala naming ina ni Gary. Nilapitan ko po siya at agad na tinanong kung anong oras darating ang kanyang anak. Ngunit nangunot lamang ang kanyang noo at sinabing kanina pa raw ito dumating. Itinigil niya ang kanyang ginagawa at hinarap ako. May bahid din ng pagtataka sa kanyang mukha. Umawang ang labi nito saka ito nagsalita. Inulit nito sa akin na kanina pa nga dumating ang kanyang anak. Paano po yun nangyari? Kanina pa po kami rito pero hindi po namin nakakausap pa si Gary. Nasaan po ba siya? Lalo lamang nagtaka ang babae sa mga sinasabi ko sa kanya. Hanggang sa sinabi niya sa akin na ang kanyang anak na si Gary ay walang iba kung hindi ang driver ng truck. At ito ang kasalukuyang mamumuno sa pagdiriwang ng kanilang kapistahan sa gabing iyon. Naglakad ako pabalik sa aking mga kasamahan. Habang aliw na aliw sila sa panunood ay nilapitan ko po si Paeng at ibinulong sa kanya ang aking natuklasan. Paeng, mukhang mali ang pista na napuntahan natin. Nangangatog na bulong ko sa kanya. Oo, Agaton. Ibang baryo to. Ibang mga tao. Ibang pista. Nagtaka naman ako kay Paeng. Ngunit bago ko pa daw siya pag-isipan ng masama ay sinabi nito sa akin na narinig niya yung ginang na tinawag na Gary ang driver ng truck. Aksidente niyang narinig iyon mula sa kusina kung saan ay kukuha sana siya ng maiinom na tubig. Wala naman siyang ibang narinig na ano paman kaya hinayaan na lamang niya ito at di sinabi sa amin. Mukha naman daw mababait ang mga tao sa lugar na iyon kaya ayos lamang na makifiesta kami maski isang gabi lang para makapagpahinga na rin at makatulog sa isang maayos na tulugan. Ngunit hindi namin inaasahan ang sumunod na nangyari. Dumating ang isang lalaki na may daladalang usa. Naghintay naman sa gitna ng bulwagan si Gary at may hawak-hawak na isang matalas na sandata. Parang isang espada po iyon, Kuya Bari, na may magkabilaang talim. Ipinagitna nila sa gitna ng bulwagan ang usa at hinawakan po iyon ng 2 lalaki pahalang. Maya-maya ay nilapitan iyon ni Gary at biglang tinagpas sa ulo ang usa.
Muntik na nga akong mapasigaw ngunit bigla akong binalaan ng katabi kong taga roon na wag daw akong maingay dahil bawal ang maingay habang isinasagawa ng mga nasa gitna ang ritual. Kitang-kita kong nangisay ang usa at biglang bumulwak ang masaganang dugo nito mula sa naputol na ulo. Sinahod nila kaagad ang dugo sa isang naghihintay na timba. Nang matapos ay isa-isang dinukot ng lalaki ang mga lamang loob ng usa. Pumila ang mga nagtatanghal kanina at isa-isa silang kumagat sa lamang loob ng usa at uminom ng dugo nito. Bigla akong nasuka at hindi ko iyon napigilan. Dahil sa nagawa kong ingay ay halos sa amin na nakatingin ang lahat ng mga taong naroroon. Napansin ko ang tila kakaibang pagngisi ni Gary na parang nang aasar. "Umalis na tayo dito!" Wika ni Paeng na ang boses ay bahagyang nanginginig. Nasa ibang lugar kami at dahil yun sa kagagawan ng Gary na nasa gitna ng bulwagan. Tumayo kami pero bigla kaming binalaan nung katabi kong matanda na wag raw kaming aalis hanggang hindi daw natatapos ang ritual dahil delikado. Ngunit hindi namin siya pinakinggan. Bagkus ay nag-unahang kaming tatlo sa pagtakbo papalayo sa lugar na iyon. Agad namin hinanap ang mga motorsiklo pero nakita na lamang namin ang mga iyon sa tabi ng kalsada na sira-sira na at mukhang hindi na mapapakinabangan. "Dali tol! Dalian niyo tumakbo!" Sigaw sa amin ni Paeng. Pero ang hindi namin alam, nakaabang na pala sa daraanan ang ibang mga tao. Na-corner nila kami kaagad. Mukhang pinagplanuhan nila kami nang di namin nalalaman. Isa-isa kaming pinagdadampot at hinawakan kami sa magkabila naming mga braso at sapilitang kinaladkad pabalik sa bulwagang iyon. Inilagay nila kami sa gitna kung saan naroroon ang bangkay ng usa. Ganoon na lamang ang takot na aking naramdaman nang makita ang kanilang mga anyo. Nagbago ang kanilang mga hitsura. Katawan nila ay tao pero ang kanilang mga ulo ay nag-anyong parang mabangis na aso. Matatalim din ang kanilang mga pangil at ngipin. Matatalas din ang kanilang mga kuko na kayang-kayang pumunit ng laman ng hayop maging ang tao. Mabalahibo rin ang kanilang buong katawan at umaalingasaw sa kabahuan. Agad kaming napamura sa katotohanang naligaw kami sa lugar ng mga aswang. Kinaladkad kami, Kuya Bari, at dinala sa may gilid ng isang kubo at itinali sa haligi. Noong tignan ko ang aking mga kasama, ay si Agaton na lamang ang kasama kong kanilang itinali. Wala na si Paeng. Hindi na namin nakikita kung ano ang nangyayari sa bulwagan. Maingay at umaatungal silang parang mga asong ligaw. Maya-maya ay nakarinig kami ng mga pagkaluskos. 3 lalaki iyon. Kinuha nila si Agaton. Ang mayabang kong kaibigan ay biglang naduwag at nag-iiyak ng malakas. Wala itong nagawa ng kaladkarin nito pabalik sa bulwagan. Napansin kong duguan na ang bibig ng mga aswang na iyon kaya nanlumo ako nang isiping baka kinain na nila si Paeng at isusunod na si Agaton. Bigla kong naalala ang aking ina sa pagkakataong iyon. Maski yung mga nagawa kong mali at pagpapahirap sa kanya, naalala ko lahat yun. Naalala ko ding bigla yung palagi niyang sinasabi na kailangan kong umuwi ng buo para sa kanya. Pero
Sa iniisip kong kahihinatnan namin sa lugar na iyon ay parang masusuway ko na ang nanay ko. Mukhang maski kalahati ng katawan ko ay hindi magagawang makabalik sa kanya dahil tiyak na walang makakaalam kung nasaan kami sa pagkakataong iyon at kung ano ang nangyari na sa amin. Muli akong nakarinig ng pagkaluskos. Paglingon ko ay nakita ko ang matandang katabi ko sa bulwagan. May hawak-hawak itong panaksak. Ngunit imbes na saktan ako, Kuya Bari, pinutol niya ang tali sa aking mga kamay at sinabing tumakas na daw ako at iligtas ang aking buhay. Itinuro sa akin ng matandang iyon kung saan ako dapat magpunta at kung anong direksyon daw ang ligtas. Gulong-gulo ang isip ko dahil sa pagkakataong iyon ay ayaw ko na sanang magtiwala dahil doon kami napahamak. Ngunit wala na akong mapagpipilian pa. Inisip ko na lang na inililigtas talaga ako ng matanda kaya naman tumakbo na ako. Sinunod ko na lamang ang sinabi niya. Mabilis kong tinalunton ang loob ng nakakatakot na gubat. Wala namang sumusunod sa akin. Pero nang bahagya akong makalayo ay narinig ko ang malakas nilang pag-alulong. Nakakatakot na mga tunog na hanggang sa ngayon, Kuya Bari, ay isang bangungot ito para sa akin. Habang ako'y tumatakbo sa gubat, ay hindi ko na alintana ang mga nakakasugat na damo, ang mga tinik na bumabaon sa aking hubad na talampakan. Lahat ng mga iyon ay tiniis ko upang makaligtas sa tiyak na kamatayan. Ngunit habang palayo ako ng palayo, Kuya Bari, ay doon bumigat ng bumigat ang dibdib ko. Masakit sa akin na iwan ang dalawa kong kaibigan sa lugar na iyon. Pero wala akong magawa na dahil baka napahamak na rin sila sa kamay ng mga aswang na iyon. Hindi ko alam kung gaano na kalayo ang narating ko sa aking pagtakbo. Basta't ang alam ko lamang ay may isang baryo ako muling narating paglabas ko ng gubat na iyon. Tulad ng baryong inalisan ko ay may mga banderitas din na nakasabit sa mga puno. Maya-maya lang ay napansin kong tila lumiliwanag na ang paligid. May mga nakikita rin akong iilang mga tao na nasa labas ng kani-kanilang mga tahanan at nagkakape. Nanginig na ang aking mga kalamnan at dahil sa labis na kapaguran ay naramdaman kong biglang umikot at nagdilim na lamang ang aking paningin. Wala na akong alam sa kung ano ang nangyari sa akin pagkatapos nun. Pagkagising ko ay nakahiga ako sa isang papag. Isang binata ang lumapit sa akin at tinanong ang aking pangalan. Tinanong din niya kung ano ang nangyari sa akin at bakit puno ng sugat ang aking buong katawan. Isinalaysay ko sa kanya ang totoong nangyari at ganoon na lamang ang gulat naming parehas nang sabihin niya sa aking kilala niya sina Paing at Agaton. Nanlaki na lamang ang aking mga mata, Kuya Bari, dahil napagtanto kong siya ang tunay na gari. Natagpuan ko ang tunay na gari at ang totoong piyesta na dapat sana ay dadaluhan namin. Napaiyak na ako ng labis dahil sa isang maling pagtitiwala ay naging buhay ng dalawa kong kaibigan ang naging kapalit. Nagboluntaryo naman si Gary na ihatid na ako sa aking pag-uwi. Pagdating ko po sa bahay, pagkakita pa lamang sa akin ng aking ina ay agad na akong sinalubong nito. Umiiyak siya dahil sa labis na pag-aalala. Umiiyak ako habang ikinikwento sa mga tao sa amin ang totoo at buong pangyayari sa dalawa kong kaibigan. Napag-alaman ko ring
Galit na galit ang kanilang mga magulang sa akin. Ngunit alam ko namang wala akong kasalanan. At upang malinis ang aking pangalan bago pa nila ako pagsuspetsahan ng di maganda, ay sinamahan ko kaagad ang mga pulis at ilang tao na sumama sa pagpunta sa baryong iyon. Ngunit sa kasamaang palad, wala na kaming naabutang mga tao doon. Hindi ako makapaniwalang abandonado na ang lugar at ang tanging naiwan na lamang doon ay ang mga wakwak at lasog-lasog na bangkay ni Paeng at Agaton. Lumipas ang maraming taon. Nagbago ang aking buhay mula noon. Hindi na po ako gumagala. Hindi na rin ako nakikipagbarkada. Nagtrabaho ako at namasada ng tricycle para makatulong sa aking ina. At kahit may mga kakilala akong nag-aaya na dumalo sa mga pista sa ibang bayan o baryo, ay tinatanggihan ko na sila dahil ayoko na pong maulit ang isang malagim na bangungot nang minsang maligaw ako sa ibang piyesta. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Salamat po ng marami kung sakaling mabasa niyo rin po ito sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Andres. Ito naman po ang ating pangalawang kwento. Ang karanasang ibabahagi ko po sa inyo ay nangyari sa isang baryo sa bayan ng Surigao, kung saan noon ay taon-taon kaming nagbabakasyon ng aking pamilya. Kuya Bari, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Presi. Tubong Surigao ang mga magulang ko, ngunit simula nang madestino ang aking ama dito sa Batangas, ay dito na rin kami nanirahan. Sa tuwing sasapit ang buwan ng Mayo, umuuwi kami sa Surigao para makipagdiwang sa ginaganap na fiesta sa isa sa mga baryo roon kung saan kami dating nakatira. Sinasamantala na rin namin ang pagkakataong iyon para makasama ang aming mga lolo't lola sa parehong side ng aming ama't ina. Subalit may isang pangyayari noon na hindi namin malilimutan, na siya ring naging dahilan para hindi na kami magbalik pa ng Surigao. Taong 1995, bisperas po iyon ng fiesta. Nagkakatuwaan kaming magkakapatid at magpipinsan noon na pumunta sa may plaza ng mismong baryo namin para makidalo sa sayawan. Sa totoo lang po, Kuya Bari, hindi naman talaga kami pinayagan ng mga magulang namin na umalis ng bahay ng gabing iyon dahil wala kaming makakasamang mas nakakatanda sa amin. Magiging abala kasi sila sa pagkakatay at paglilitsyon ng mga baboy na ihahanda namin sa darating na fiesta kinabukasan. Nataon kasing maganda ang bentahan ng mga alagaing baboy nila Lolo Marcial nitong mga nagdaang buwan, kaya sa tuwa nito, nagpakatay po ito ng 4 na baboy para ihanda sa darating na pista. Tiyak na kapag ganoong maraming handa, marami ring magiging bisita. Bagay na imbes na ikatuwa naming magpipinsan ay ikinadismaya pa namin. Wala tuloy kasing makakasamang nakakatanda para pumunta sa plaza at makadalo sa sayawan. Bagamat kasing malalaki na kami, hindi pa rin kami pinapayagan na lumakad sa gabi nang walang makakasamang mas nakakatanda. Lalo na ng mga panahong iyon na may bali-balitang may mga aswang na gumagala daw sa lugar namin. Sa totoo lang, Kuya Bari, hindi na bago sa pandinig namin ang tungkol sa nagkalat na mga aswang daw sa baryo namin. Parang taon-taon naman kasi nagkakaroon ng mga ganoong kwento, lalo na kung nalalapit na ang panahon ng pista. Sa mga ganoong panahon daw kasi marami daw naglipa ng tao sa daan kahit gabi na. Pagkakataon na sinasamantala ng mga aswang para malayang makapangbiktima. Pero
para sa aming magpipinsan. Hindi naman talaga totoo ang mga ito. Wala pa naman kasi kaming nakilalang makakapagsabi na nakakita ng totoong aswang. Puro haka-haka lang ang mga kwentong naririnig namin na siguro'y ginagamit lang ng matatanda upang takutin ang mga kabataan para hindi na lumabas sa gabi. Para lang makapunta sa sayawan na pagplanuhan naming tumakas na lang. Tutal, hindi rin naman nila mapapansin kung tatakas kami dahil nga abala sila sa mga gawain. Gaya ng usapan, nagkanya-kanya na nga kami ng takas na magpipinsan. Ako at ang dalawang kapatid ko rin na babaeng mas nakakabata sa akin na sina Liza at Marie at ang 4 ko pang pinsan na sina Daday, Lita, Gina at Kuya Dodong. Sa mismong plaza na kami nagkita-kita para siguradong walang makakapansin na magkakasama kaming tumakas. Tuwang-tuwa kami nang magkita-kita kaming 7 sa plaza. Noong una ay nanonood lang kami sa mga nagsasayaw hanggang kalaunan ay nakihalubilo na rin kami sa kanila. Libang na libang kami sa pagsasayaw habang sinasamantala ang pagkakataong iyon. Sa sobrang pagkawili namin, hindi na namin napansin ang oras hanggang matapos ang oras ng sayawan. Ang plano sana namin ay bago mag-alas 11 ng gabi, magsisiuwi na kami. Ngunit dahil nga nawili kami sa pagsasayaw, inabot na tuloy kami ng mag-aalauna ng madaling araw. Kung kaya't mabilis kaming naglakad pauwi sa amin. Sa mga sandaling iyon, Kuya Bari, kasabay na rin namin ng mga kapatid ko ang 4 naming mga pinsan. Iisang lugar lang naman kami nakatira at halos magkakatabi lang din ang mga bahay, kung kaya't magkakasama na kaming umuwi. Habang naglalakad, nagdarasal na kami na sana wala pa ring makapansin na umalis kami sa mga bahay namin, kung hindi, tiyak na lagot kaming 7. Sa isang shortcut na daan na namin naisip dumaan. Mas mapapabilis kasi ang uwi namin dahil mas malapit ang daan na iyon papunta sa amin. Yun nga lang, dahil sa madilim ang daan, kailangan maging maingat kami sa paglalakad dahil kapag nagkamali kami ay siguradong sa putikan ang shoot namin dahil po palayan ang daanang iyon. Ilang sandali na rin kaming naglalakad sa may palayan nang makaramdam kami ng paglamig ng paligid. Medyo lumakas kasi ang ihip ng hangin ng mga oras na iyon. Wala naman sanang kaso ang paglakas ng ihip ng hangin, kaya lang kasunod nito, nakarinig kami ng malalakas na pagaspas ng mga pakpak. Sabay-sabay kaming napahinto sa paglalakad at nagpalinga-linga sa paligid upang hanapin kung saan nanggagaling ang malalakas na pagaspas na iyon. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa aming kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Nang mapatingin kami sa itaas, doon na namin nakita ang tila malalaking ibon na lumilipad. Akala namin noong una, mga ordinaryong malalaking ibon lang ang mga iyon. Ngunit habang palapit ng palapit ang mga ito sa kinaroroonan namin, napagtanto naming hindi mga ibon iyon, kung hindi mga nakakatakot na nilalang na kalahati lang ang mga katawan. Mga aswang? Takbo na! Narinig ko na lang na sigaw ni Kuya Dodong. Sa takot at pagkataranta, nagkanya-kanya kami ng takbo. Hindi ko na alintana kung ilang ulit akong nadulas at nadapa sa putikan sa takot kong maabutan ng mga aswang.
Nakakita ako ng kumpol ng matataas na halaman at doon ako nagsumiksik at nagtago. Gusto kong umiyak sa takot ng mga sandaling iyon, Kuya Bari. Rinig ko kasi ang magsing lakas na tibok ng puso ko at pagaspas ng mga pakpak ng mga aswang na humahabol sa amin hanggang sa pinagtataguan ko. Sa isip ay panay ang dasal ko na sana hindi ako makita roon ng mga aswang. Ilang sandali pa, tumahimik na ang paligid. Nawala na ang mga pagaspas kaya naisip kong wala na ang mga aswang. Nakahinga na sana ako ng maluwag, ngunit bigla kong napagtanto na hindi ko pala kasama ang dalawang kapatid ko. Sa takot at pagkataranta ko ng mga oras na hinahabol kami ng dalawang aswang na putol ang mga katawan, hindi ko na naisip pa sina Liza at Marie. Nag-alala ako dahil baka may nangyaring masama na sa kanila kung kaya't agad akong lumabas sa aking pinagtataguan upang hanapin sila. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung sakaling napahamak sila dahil sa kapabayaan ko. Tila nakalimutan ko na ang tungkol sa mga aswang at malakas kong tinawag ang mga pangalan ng mga kapatid ko habang palingalingang naglalakad dahil hindi ko alam kung saan sila hahanapin. Hanggang marinig ko ang boses ni Kuya Dodong na sumisigaw ng, Presi! Presi, takbo! Nasa likuran mo ang aswang! Noon ko naalala ang aswang na humahabol sa amin at bigla akong napalingon sa likuran ko. At nakita ko nga ang isa sa mga ito na lumilipad papalapit sa akin. Naisip kong kumaripas na ng takbo, ngunit hindi nagawang makisama ng nanginginig kong mga paa. Nanatili akong nakatayo sa kinaroroonan ko na parang itinulos na kandila. Ang buong akala ko, iyon na ang katapusan ko. Pero naramdaman ko na lang na biglang may humila sa akin at kinaladkad ako patakbo. Si Kuya Dodong pala. Sa mismong palayan kami tumakbo ni Kuya Dodong at inutusan niya akong lumublob doon at magpagulong-gulong. Hindi ko alam kung bakit kailangan namin gawin iyon pero hindi na ako nagtanong pa. Basta, ginawa ko na lang ang sinabi niya. Nagpagulong-gulong kami sa putik habang tahimik na nakadapa sa ilalim ng matataas na mga palay. Hindi ko na matandaan pa kung gaano kami katagal doon. Pareho lang kaming tahimik ni Kuya Dodong at nakikiramdam sa paligid. Ilang sandali pa, nakarinig ako ng mga boses na tumatawag sa amin. Sina nanay at tatay iyon. Dali-dali kong niyugyug si Kuya Dodong na ang akala ko ay nakatulog lang. Ngunit nang hindi pa rin siya nagising kahit anong yugyog ang gawin ko, ay noon ako muling nilukuban ng takot at kaba. Malakas akong sumigaw ng tulong at agad naman kaming nakita nila nanay at tatay na kasama na rin ang iba pa naming kamag-anak at mga tanod. Nadagdagan ang tensyon sa paligid nang malamang wala ng pulso si Kuya Dodong matapos siyang pulsohan ng mismong tatay nito. Nataranta ang lahat. Agad na isinugod si Kuya Dodong sa pinakamalapit na pagamutan habang ako ay iniuwi na sa amin. Noon ko nalaman na nauna na pala nilang nahanap ang mga kapatid ko at iba ko pang mga pinsan matapos na may makarinig sa mga ito na sumisigaw at humihingi ng saklolo. Kagaya ko, halos naliligo rin sa putik ang mga katawan nila. Gayunpaman, sa pagkakataong iyon, nakahinga na ako ng maluwag nang malamang ligtas ang mga kapatid ko. Ngunit isang masamang balita ang nalaman namin kinaumagahan. Wala na si Kuya Dodong.
Ang sabi ni Tio Basti na tatay nito, dead on arrival daw ang pinsan namin nang dalhin ito sa pagamutan. Ayon sa doktor na sumuri dito, atake daw sa puso ang dahilan ng pagpanaw ni Kuya Dodong. Dahil sa pangyayari, ang masaya at masaganang fiesta na sana ay sasalubungin namin ay nauwi sa isang malungkot at masakit na trahedya sanhi ng pagpanaw ni Kuya Dodong. Imbis na magfiesta kami at magsaya, isang malungkot na burol ni Kuya Dodong ang aming nasaksihan. Isang malungkot na aral sa aming magpipinsan ang nakakatakot naming karanasang iyon. Simula rin noon, hindi na rin kami umuwi pa ng Surigao. Ayaw na rin kasi naming balikang magkakapatid ang masaklap na alaala sa dati naming baryo. Isang pangyayaring nagbigay sa akin ng matinding aral. Dahil sa tigas ng aking ulo, muntik ko nang ipahamak ang aking mga kapatid dahil lang sa pagpunta sa isang fiesta sa baryo ng Surigao. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari, at sana'y kapulutan po ng aral ang aking nasaksihan. Maraming salamat po sa paglaan ng oras sa pagbabasa ng aking email. Pagpalain po kayo ng Panginoong Diyos at God bless po sa lahat ng mga kasundo na nakikinig po ngayon. Lubos na gumagalang, Presi. At ito naman po ang ating pangatlong kwento. Magandang araw po, Kuya Bari. Itago mo na lang ako sa pangalang Ruben. At ito ang aking kwento. Buong akala ko ang mga aswang ay literal na mga aswang lang talaga mula pagkabata. Ngunit hindi pala. May mga nahawahan lang kaya sila naging aswang. Mga taong nabiktima na sa halip na namumuhay ng matiwasay ay napilitang iwanan ang kanilang dating buhay upang harapin ang pagiging aswang. Hindi iyon naging madali, Kuya Bari, lalo na at sabi nila ay nakakawala sa sarili ang mahawahan ka ng pagkaaswang. Mas mabangis ang mga ganitong nilalang, mas agresibo at mas nakakatakot. Kaya nilang sumugod kahit tanghaling tapat at nang hindi sila nagbabagong anyo. Kaya naman sila ang pinakaiiwasan ko sa lahat. Natatakot ako sa kanila dahil minsan na din akong nakakita ng bagong yanggaw. Sinubukan kong tignan ang history ng bagong yanggaw pero wala akong mahalughog sa internet. Ang alam ko lang ay nahawa na lamang basta ang mga tao sa pamamagitan ng paglilinlang sa kanila ng mga pagkain ng mga aswang. Nakita ko kung paano magwala ang isang bagong yanggaw at nakakatakot iyon. Nagdulot pa ito ng malaking pagbabago sa aming buhay na labis kong ikinalungkot. Paano ba naman ang nahawaan ay ang mismong asawa ko, Kuya Bari? Nagkaroon kami dati ng isang matandang babaeng kapitbahay. Naging magiliw ang aking asawa sa kanya dahil itanggi ko man o sa hindi, kamukha ng mama niya ang aming kapitbahay. Halos araw-araw itong dumadalaw sa kanya at hinahatiran siya ng pagkain. Ako naman ay palaging abala sa aking trabaho kaya naman hinayaan ko na lamang dahil ang naiisip ko noon ay may kasama siya sa bahay. Hindi ko naman alam na may ibang balak palang masama ang matandang iyon.
Hindi naman kami nagkaanak ng aking asawa dahil may problema siya sa kanyang matres. Gayunpaman ay mahal na mahal ko siya at hindi iyon magbabago kahit paman hindi niya ako mabigyan ng anak. Hindi lang naman kasi tungkol doon ang dahilan kung bakit ko siya pinakasalan, kung hindi ang katotohanang mahal ko ang lahat-lahat sa kanya. Pareho na kaming walang mga magulang. Ako ay lumaki sa aking lola, samantalang ang aking asawa ay lumaki sa ampunan. Wala akong problema doon. Ang mahalaga ay nagkakasundo kami. Matapos naming magpakasal ay nanirahan kami sa lugar na malayo sa kabihasnan. Simple lamang ang aming tirahan. Kahit pa man ang sweldong natatanggap ko sa buwan-buwan ay sobra pa sa amin. Naiisip ko kasi kapag sa probinsya kami nanirahan ay hindi gaanong magastos. Masaya kaming nagsasama hanggang sa may mapansin nga kaming umuko pa sa isang bahay sa tapat ng aming bahay. Isang matandang babae. Nagpakilala itong bilang si Aling Dina. Wala ng asawa at anak ang matanda, kaya nag-iisa na lamang siya sa buhay. Nagmula siya sa isang malayo ding probinsya. Napansin ko lang, ni wala siyang dala maski damit. Parang tingin ko sa kanya ay naglayas. Wala naman akong karapatang itanong iyon sa kanya. Iyon nga lang ay hindi ko kasi maiwasang magtaka, lalo pa at kapag nakakalabas siya ng kanyang bahay at tila iwas na iwas siyang makita ang kanyang mukha. Kapag nga tinititigan ko siya sa mga mata ay inililis niya ang kanyang mga mata, Kuya Bari. Kaya naman nasabi ko tuloy sa aking asawang si Sandra na baka aswang si Aling Dina. Pinagtawanan lang niya ako dahil imposible daw iyong mangyari. Napakabuti kasi sa kanya ni Aling Dina at nagpapasalamat nga daw siya na may nakakasama siya sa bahay habang wala ako. Si Aling Dina ang nagluluto at nagpapakain sa aking asawa, kaya naman napahiya ako sa aking sinabi. Magmula noon ay hindi na ako nagsalita pa ng tungkol sa matanda. Ngunit minsan ay nagtaka ako. May nagbago kay Sandra. Madalas siyang gumigising sa gabi at hinahalongkat ang mga pagkain sa ref. Tinanong ko siya, ngunit ang sagot lang niya sa akin ay nagugutom siya. Halos halughugin na niya ang lahat ng mga pagkain sa kusina, pero naiiyak siyang bumabaling sa akin at sinasabi niyang hindi pagkain ang makakapawi ng matinding gutom at uhaw sa kanyang nararamdaman. Tinanong ko siya kung ano ang hinahanap niyang pagkain, ngunit si Aling Dina lamang ang makakapagbigay noon, kaya napilitan akong katukin ang matanda ng 10 oras ng gabi. Isang nakangising matanda ang nagbukas sa akin ng pinto at tinanong ako kung ano ang aking kailangan. Maayos ko namang sinabi sa kanya ang sadya ko. Sa halip na matakot ay mas lumawak pa ang pagngisi ng matanda at dali-daling pumasok sa loob ng kanyang bahay. Ilang saglit pa ay muli siyang lumabas at may inabot sa aking supot. Masangsang ang amoy niyon at mamasa-masa. Dahil madilim ay hindi ako nagkaroon ng pagkakataong masilip ang laman yun. Ang alam ko lang ay hindi maganda ang mangyayari. Hindi ko na sana balak ibigay kay Sandra ang supot, ngunit nakabang na ito sa labas at basta na lang hinablot ang supot na bitbit ko.
Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Tinakbo niya ang kusina at doon hinalughog ang plastik. Gayon na lang ang sinda ko nang makita ang laman noon. Atay at puso, sariwa pa at may bahid pa ng dugo. Nanghihina ako sa labis na takot. Nakita ko kung paano niya ipinasak sa kanyang bibig ang lamang loob. Tinawag ko si Sandra ngunit nabingi siya habang ninanamnam ang kinakain na masarap yata sa kanyang panlasa. Nabaghan ako sa kanyang inaakto. Ano bang nangyayari sa aking asawa? Nag-alala ako, lalo na at tila nag-iiba ang hitsura ng kanyang mga mata. Nilapitan ko siya at inawat sa pagkain ng lamang loob, ngunit ibinalya niya ako at nagulat ako nang tumilapon ako sa kabumalandra sa dingding. Gulat na gulat ako dahil napakalakas niya. Tingin ko pa sa kanya ay hindi niya magawang kontrolin ang kanyang sarili na animoy wala siyang sariling pag-iisip. Napuno ng dugo ang kanyang muka kaya naman labis akong natakot. Napansin ko na nagkakaroon siya ng pangil at humahaba ang kanyang kuko. Saka bigla akong napaatras. Ano bang nangyayari sa iyo, Sandra? Hintakot kong tanong. Wala akong ibang naisip kung hindi naging halimaw na yata ang aking asawa. Kaya naman tumayo ako at lumayo sa kanya. Dali-dali akong tumungo sa pinto saka isinarado iyon. Narinig ko ang kanyang lagabog, ngunit hindi ko hinayaang makapasok siya sa loob. Naiiyak na tinungo ko ang pinto papunta sa labas at kinalampag ang pinto ng tahanan ni Aling Dina. Nagwawala na ako doon at nag-iingay hanggang sa lumabas na nga siya. Gulat at takot ang rumerehistro sa aking mukha nang makitang ang dahan-dahang pagbabago din ng anyo ni Aling Dina. Galit kong ibinalya ang kanyang pinto na ikinatalon niya. Anong ginawa mo sa asawa ko? Galit kong tanong sa kanya. Umungol lang siya at tila hayop na umangil, saka tinitigan ako ng masama. Nakita ko ang kanyang mukha, tila larawan ng pangungulila. Saka siya nagsalita. Si Sandra na lang ang mayroon ako. Kaya hinawahan ko siya ng pagkaaswang ko. Siya ang bagong yanggaw na magpapatuloy ng lahi ko. Hayaan mo na akong dalhin siya. Wika ng matanda na ikinailing ko. Sino siya para pakialaman ang aking asawa? Huli na siyang dumating sa aming buhay at hindi pa namin siya kaanak. Anong karapatan niyang bawiin kung ano ang mayroon ako? Dinaluhong ko si Aling Dina, ngunit kay bilis ng mga kilos niya. Halos tumilapon ako sa lakas ng impak nang ibinalya niya ako na ikinasuka ko ng dugo. Wala akong pakialam kung ano ang maaaring mangyari sa akin. Ang nais ko lang ay ibalik niya sa dati ang asawa ko. Naaawa ako sa kalagayan niya. Noong gabing iyon, tumakas si Aling Dina at hindi ko na nakita pa. Gayunpaman, may naririnig akong huni sa gabi, lalo na kapag kabilugan ng buwan. Kaya alam kong pinakikiramdaman lamang kami ni Aling Dina.
Batid na din ni Sandra ang kalagayan niya dahil unti-unti niyang naaalala ang mga pagbabagong anyo na nangyayari sa kanya. Hindi kagaya noon na nakakalimutan niya ang mga ito. Kaya naman ang solusyon na ginawa namin tuwing gabi ay ikinukulong ko siya sa kwarto habang nakagapos at nagwawala. Hanggat maaari ay kailangan niyang pigilan ang pag-aanyong aswang dahil maaaring maging kagaya na niya si Aling Dina. Ayaw ko iyong mangyari, Kuya Bari. Ayaw kong iwanan niya ako. Naiiyak na lamang ako sa tuwing kinakalampag niya ang upuang pinaggapusan ko sa kanya. Kung sana'y kaya kong pigilan ang mga masamang nangyayari sa kanya, gagawin ko para mapabuti lamang ang lagay niya. Ngunit dumating na talaga sa sukdulan ang lahat nang makawala siya sa kanyang pagkakagapos at makapangbiktima na lamang ng tao sa labas. Pinakauna niyang biktima ay ang baliw na naglalakad sa kalye. Nakita ko kung paano niya lantakan ang lamang loob ng kawawang lalaki. Iyon ang nagtulak sa akin para makapagdesisyon ng tama, Kuya Bari. Kailangan ko siyang pakawalan. Masakit man sa akin ang katotohanan, ngunit alam kong hindi siya kagaya ko na maaring mamuhay ng normal. Hindi biro ang maging yanggaw dahil saksi ako sa paghihirap na dinadanas ng aking asawa. Hindi rin nila ginusto na maging ganito sila. Sana lang kung umabot ang panahon na magkita pa rin kami. Sana kilala niya pa rin ako at aalalahanin minsan ay naging asawa niya ako nang naging katuwang sa hirap at ginhawa. Mahirap man para sa akin, Kuya Bari, natutunan kong tanggapin ng aking asawa bagkus isa siyang yanggaw dahil mahal na mahal ko siya. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Gumagalang, Ruben. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang sundo.